What's up mga kapre? Click on Zombie Apocalypse. Nakakamiss mag-vlog mga kapre. Dahil meron akong i-share ngayon mga kapre. Yung sa tutorial ko ng sa HDMI. Medyo dumami kasi yung viewers. Umabot ng 5,000 mahigit. Alam niyo mga kapre, ang saya-saya ko mga kapre. Dahil yung video na yun, hindi naman kagandaan mga kapre. Yung sa tutorial ko, HDMI cable, Punto TV. Ang saya-saya ko, maraming salamat sa lahat ng nanood sa video yun. 5,000 mahigit na po yung viewers, mga kapre. Oh my God! Kaya maraming salamat sa inyong lahat. Ako'y saludo sa inyo at taos pusong nagpapasalamat sa patuloy na walang sawang suporta sa channel ko. Ito mga kapre yung gagamitin natin. HDMI cable, Punto TV. Ito po mga kapre. Sa mga nagtatanong po kung saan ko nabili ito, HDMI na to, sa Shopee. Yung seller po ang pangalan niya is PD Mall and 3C. Yun po yun. Ipakita ko na lang dyan po. Yung seller. Sa Shopee ko po nabili, Shopee. Kaya kung sa mga gustong bumili, mag-order kayo sa Shopee. Yung tip ko pala sa pag bumili kayo, mag-order kayo sa Shopee at sa Lazada, tingin kayo sa sa review. Tingnan niyo yung mga ratings, yung mga nagko-comment doon. Tingnan niyo po kung siyempre may mga star yan, di ba? Siyempre kapag doon sa mababang ratings, huwag kang bumili doon. Dapat doon ka bibili sa dapat yung orderin mo yung yung maraming ratings, yung hindi naman siya perfect siguro kasi minsan meron ding hindi naman lahat ng bagay ay perfecto. Meron talagang hindi gagana. Pero makikita niyo naman doon sa ratings. Pag 4 star or 4 mahigit, tapos maraming nag-order, marami nang bumili doon sa seller na yon. Doon kayo bibili. Piliin nyo po yun mga kapre. Magbabasa kayo ng mga comment, ganun. Kung panay positive comment naman, di maganda yun mga kapre. So ito po, nabili ko po to sa Shopee. Sit up ko po ulit ngayon kasi na-miss ko na kasi. At saka baka naman sa tagal lang hindi nagamit, baka masisira naman siya. Kasi ginagamit lang namin to kapag mayroong birthday occasion, mga celebration. Kasi ginagamit namin to pang video okay. Hindi na namin kailangan pang magrinta ng video okay. Mahal yun. Video okay, 500. 24 hours. 500, 24 hours. Tapos sa cellphone ka na lang, mag-load ka na lang ng 50 pesos. Solve na yun. Buong isang araw na yun. So, yun na nga. Ako pinagpapasalamat dahil yung video na yun, yung tutorial for HDMI cable, Punto TV, maabot siya ng 5,000 mahigit viewers. Kaya maraming salamat sa inyo. Kaya umpisa na po natin. Set up ko na po ulit para titingnan natin kung gagana ba siya o hindi na. While Patchy pulls himself together, let's see how SpongeBob's party is shaping up. Kaya tara po, umpisa na po natin. Mga kapre, dapat pala mag-install kayo na iskas. Iskas mga kapre, install nyo. Kasi hindi gagana yan kapag wala kayong load. Pwede naman hindi kayo mag-install nun, gagana pa rin siya. Kailangan ng wifi. Tethering. Kaya kung wala naman kayong wifi, wala kayong load, gagana pa rin yan basta meron kayong na-download o na-install na iskas. Mga kapre, iskas. Install nyo po. Pagkatapos nyo pong na-install, siyempre, open nyo po yung developer option.
After ang developer option, next naman yung i-open yung debugging. USB debugging para yung sa cellphone nyo mirroring dito sa TV, mga kapre. Kaya mga gagamitin nyo po, ito po mga kapre, oh. Ito po ang adapter, kable ng charger. Ito, adapter, HDMI cable mga kapre. Yan lamang po mga gamitin nyo. Tapos siyempre kailangan nyo ng cellphone. Tapos yung TV namin mga kapre, ano yan? Sharp mga kapre. Yun mga kapre, oh, Sharp. Ayan, Sharp mga kapre, TV namin. O, umpisa na po natin mga kapre. Set up na natin. Meron pa nakalagay na USB. Tanggalin ko yung USB. Itong cellphone natin mga kapre, meron ng iskas ito. Ayun mga kapre, saksak na po natin to. Insert natin tong HDMI dito mga kapre, oh. Yun. Ayun mga kapre, oh. Nisaksak na po siya dito mga kapre, sa likod ng TV, yung HDMI natin. So next nyo pong gawin mga kapre, yung kable ng sa cellphone. Ayun mga kapre, yung susunod nyo pong gawin, yung sa kable ng kable ng sa cellphone mga kapre, oh. Insert nyo po dito mga kapre. Yan mga kapre. Tapos next mga kapre, ito mga kapre, oh, sa charger, yung adapter ng charger. Ayan na siya mga kapre. Yan na. Saksak na natin ito mga kapre, yung TV. Saksak natin dito sa outlet. Tapos itong ito mga kapre, charging. Ito, saksak natin dito. Tapos ikot natin yung TV mga kapre, ha. Yan na, oh. Yan na. Tapos open natin yung TV. Yun. Okay na mga kapre. Ano natin? Punta tayo sa dito, oh. Input. Punta kayo sa input 1. Input 1 sa HDMI yan. Tapos USB. Pag may USB kayo nakakabit dito, yan ang pindutin nyo. Yun yung isi-select nyo. So ngayon dito tayo sa input 1. Ayun mga kapre. Kapag hindi pa kayo kaka-install nyo lang ng yung iskas, kailangan yung i-scan yan. I-scan nyo ito mga kapre, para gagana. Tapos mga kapre, insert natin to sa cellphone. Mga kapre, oh. Insert natin dito. Ayun. Hintayin natin kung mag-mirror siya. Kung hindi siya nagmi-mirror, punta tayo sa sa iskas. Wala, ayaw niya mag-mirror eh. Punta tayo sa iskas. Yung saka hindi pa na sit up. Iskas. Yan, oh. Tapos pindutin nyo ito mga kapre. Ito. Itong sa charging. Meron siyang guideline mga kapre.
How to mirror using USB debugging. Paano ba i-mirror gamit ang USB debugging mode. So dadaan ka sa build number, about phone, USB debugging, kailangan mong i-open o i-on. I-on itong developer option. Okay mo mga kapre. Yan, okay. Tapos punta ka sa build number. Build number to. I-click mo yan ng 7 beses mga kapre. Or pataas pa. Pindutin mo siya ng 7 times. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yun mga kapre. Kung may password yung cellphone nyo, siyempre open nyo. Pero hindi ko pakita mga kapre yung password ng cellphone ko. Ayun na mga kapre. You are now a developer option, sabi niya. So yun mga kapre, hanapin mo yung USB debugging mga kapre. USB debugging, hanapin na rin dito. Ayun USB debugging. Kailangan mo i-open, kailangan mong i-on ito mga kapre. Yun na siya Allow USB debugging. Ayun, naka-open na siya mga kapre. Yun. Nagmi-mirror na Allow mo siya di ba mga kapre? Exposing sensitive, sabi niya. I-start mo na yun. Ayan na andun na siya Tapos cancel mo na siya mga kapre. Yan. Andun na mga kapre Tapos punta tayo dito sa may. Yan lang po mga kapre. Napakasimple lang. Tapos pag palakihin nyo yan, di ba i-screen nyo siya. Rotate. Auto rotate. Tapos punta kayo ng. Yan, kung manood kayo ng kung hindi kayo magiging komportable sa mga cellphone nyo, naliliitan lang kayo. Dito kayo. Nood dito. Nood na dito Nagyayakapan yung mga aso mga kapre. Tingnan nyo Yayakapan silang dalawa. Ayun mga kapre, nagyayakapan sila mga kapre Diba? Yan lamang po mga kapre. Na-miss ko lang kasi yung yung sa TV. At saka baka naman nasira na kasi kaya sinubukan ko ulit. Kung gagana pa yung HDMI na nabili ko sa Shopee. Kaya gumagana pa rin naman siya mga kapre. Ganoon lamang po. Umabot kasi ng 5,200 mahigit viewers yung sa tutorial ko about dito. Kaya maraming salamat sa lahat ng nanood po sa video yun. Kaya ulitin ko po kung saan ko nabili yung HDMI cable na to. Sa Shopee. Seller po is PD Mall and 3C. Mega love shoutout pala kay Ellen Ordonio from Saudi Arabia. Kay Malcolm OC Vlogs. Mega love shoutout sa iyo idol. Lagi kayong nanonood sa mga video ko. Kay Ramjan TV. Mega love shoutout sa iyo. Kay Mark Arman Salazar. GC Kanoy, Brad ko na nasa Macau ngayon. Nagba-vlog din. Kaya mega love shout out sa iyo, brother. Saka yung iba po na napapa-shout out sa sunod na vlog, shout out ko po kayo. Kaya kung baguhan ka lang po sa channel ko, don't forget to like. Like. Subscribe, hit the notification bell, share, comment. Kaya maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan na po yung setup niya mga kapre. Galing dito sa likod ng TV. Ito po yung TV namin
Sharp. What? Sharp. Yan mga kapre yung TV namin. Yan na po yung setup niya. Yan. Tapos itong linya niya nito, oh. Yan, oh. Yan ang setup niya mga kapre. Yan yung linya nito. Ito. Yan, oh. Tapos papunta siya sa cellphone. Charger. Ito charger. Tapos ito naman yung nalagyan ng TV. Kapag naglulos talaga yung ano nyo mga kapre, yung ito mga kapre, oh, ito talagang ano siya, continuous dito, pero doon sa TV hindi siya continuous. Ganoon din dito mga kapre, oh, kung ito naman mga kapre ay hindi siya masyadong nasaksak o na-insert, maglulos din siya mga kapre. Yan po siya. So yun lamang po mga kapre. Yung setup niya.